Hi, mga friends ko sa Facebook. Kumusta kayo dyan? I-click nyo ang bagong channel ko, ang Showtime Birungan Vlog. Showtime Birungan Vlog. Showtime Birungan Vlog. Sino man? Ako ba? Man, kaya ano? Kaya ako grupa. Tampa man. Kaya nag-aukos na kita ang tubo. Di ba yung sa inom? Ano, makunay, di mo masuk inom. Sa Nananagin, nagising, nakatulala sa hangin. Wala na mo sa tuwa ako. Damdamin, kahit halip, walang akin. Nababaliw ako sa'yo. Nasa lakbo ng Niyas, puso. Niyas. Sa isang sulok na Ay, baka ako sa bagol. Pila mo tayo Niyas? Sa bagol ko meron. Iyan ba sa'yo? Okay nga na. Nasa mo? Mende na, mende. Pero mahal. Ito kay Bandeng ba? Danalo! Abi mo kwa siya eh. Ba't mo siya? Ba't siya gana? Ha? Oh, Mike. Di wala pag-inom. Oo, pag-inom. Pamimit ako, ang pinakaswerte ng ating Tuloy ka. Kaya na. Makapasa yan. bahay ko. Oh, shit. Halaman ko ay sari-sari, sibuyas, kamatis, bawang at luya, sitaw, pataw, patane. Alright! Pindak sa sayaw-sayaw ang ilos sa bahay. Iilakan mo pagkamadali ang iyong kadain. Sasayaw ang bagay, umalis ka. Yawan. Anong saya naman ating isasagli sa taklarang nasingkir. Kami po ay tigilan ko. Wabik na, wabik na. Tatay namin dito. Nauuhaw kami naririto. Alright, there we go. Kayo naglilibang, ano kami sa inyo, kami nag-aabang. Mahirap na kami na. Pagkabang namin, inip lamang yan, biro lang. Ah, na, siyo. Gimana siyo? Sayawan sa aming barinya. Nagkakagulo-gulo. Ayaw, Katali na Nagalit ang mga barangay. Mag-ista kanilang inaway. Dahil sa kanyang tuktok na walang kabuhay-buhay. Pinalit ang ayong dakong baboy ang babae. Ang namir ay aso. Ang namigado. Usang ang organista. Ang kuningitara.
Ito naman, inhinyero. Ano ba? May yung bahay o building yung tinutubuan natin. Ah. Ano, natapos natin. Kita na itong kamay at nakasan ito tawan. Okay. I-combine ko yan. Sige. Okay. Ilogan, sige. I-combine ko yan. Okay. Tapos kahit kubo. I-combine ko yan. Paitos, minus, balik at ulo. Bahay, kubo. My shoulder, my head. Bahay, bahay, kubo. My shoulder, my head. We are kapan together. Sila, sila, sila. Sila, sila, sila. Sila lang, sila. Oh! Sila, sila, sila. Sila, sila nagatagay. Babalik na kayo sa lapait. Bukas ay araw ng Lunes. Iiwanan mo kami doon sa aming trabaho. Pero paalam naman kayo, okay lamang ang iwanan mo. Tapos na. Pero narito pa rin kami sa'yo. Dahil tayo sama-sama tayo sa habon. Basta't ayos, okay tayo. Okay kayo. Ay lapait, Lapait. bukas ay palapait. Kayang walang magagawa kung sila'y masungit. Si Uriman ay tumanggal na siya. Pero hindi siya makatiis, tayo'y pinuntahan. Pagmamahal niya sa ating kasama, tayo tao nila, mahal tayo sinta. Loy, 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 kanta loy, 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 kanta loy, loy, loy. Happy, happy on the time, yung in San Miguel, may tantuay, meron bang Ricos Drill? Kayong mayayamot, huwag kayong makikinig sa aking isasaysay. Sa may mga saway, naliligaw. Ang gumbo. Harap-harap ng bagay, labing niya kumanta sa kanyang panambita. Lakas mo. Magdamag na kaantak marinig na rin. Di umuwi ng bahay. Tambay sa bakuran. Ang malasing, wag sigang mahirap na. Ang makulong sa paligo, walang siyok to. Kung magtatapos ka na ng iyong karera, diplomang dala-dala na siguro kasama. Hindi niya makuha ang pag-admit niya, kaya kung tatawagin, doon ka sa elektrika. Loy, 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 loy. Loy, loy, Mayo, mayo. loy, loy, loy. May lago kami tungtong sa ilog ni Monsito. May lago kami tungtong sa ilog ni Monsito. May lago, may lago, may lago, may lago kami tungtong sa ilog ni Monsito. Isukay ang manok. May lago kami, may manok kami tuhak sa lago kami tungtong sa ilog ni Monsito.
Libre after laundry of the alin yung letter ay sa manita na ay sabay ay email Derma Philippines was discovered by Magellan. They were sailing day and night across the big ocean until this is Mulimasawa Island. When Magellan landed in Cebu City, people met him, they were very happy. All people were baptized and met the church of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. When Magellan visited Mactan to Christianize them everyone, but Lapu-Lapu met him in the shore, and that Magellan to go back home. Then Magellan got so mad, oh there is meant to come a floods, but the islands will go not drop. Cause Lapu-Lapu is very hard. Then mother, I am sick. All the doctor very quick. The doctor and I die. Tell my mama do not cry. Tell my mama do not cry. That's sila Magellan, island of Mactan. Long time ago, ladies and gentlemen. Mañana. Ibon. Ang sarap pala ng buhay ng dalaga. Dalaga, kala ko ibon. Ang dalaga, kay lumiligaw. Regalo ay labas ng halos magkapit na raw. Ngunit ang sabi ko wala silang aasahan. Nagbunot ng bigute, lumaki ang tiyan. Ang sarap pala ng buhay ng dalaga. Afir tayo, so bakit ang ulo ko? So bakit ang buhay ko? Spaghetti pababa, spaghetti sakay ako sa truck ni pasahero, nakalingkod ko, chingam, chingam, chingam. Pasagdan kong bidikit sa lubot ko, bidikit ko ayo, chingam, chingam, chingam. Basta yung tatapot, mutapot, kahit ko makautot. Kahit ko makautot. Next! Hey! Dali mo! Ika na! Kapag kumpo niya! Spaghetti pababa! Spaghetti pababa! Pataas ng pataas! Spaghetti pataas! Spaghetti! Huwag sana sukutin! Bikini mong itim! Alay mo sa akin! Pagin sa iyong akala! Isigit! Na kita! Dahil ako sa iyo, mahal ka lang aking sinta. Ako'y nagdurusa, na'y makasama. Dahil mahal mo ako, alang-alang sa'yo, magtitiis ako. Ang iniingat-ingatan ko, baka ako'y malasing mo. At ako'y nakahiga, mautot mo, itong
Sambong Mulilin yan og longon. Sige kahimingas kamon. Nangitang pasyonon. Ako'y giri kaluhan. Pati yun og longon. Hasta ang di malasa, iingnan ko siya. Oy, magkuyog na karon. Baka mahoplas mo ito nakakaya sa kasama ko. Nasala ng patawarin. Ang ating sayahan ay pagmamahalan ng ating inuman.